20k build na may GPU, ito na yun pare. Sa specs natin, Ryzen 555, 16 gigs of RAM, 500 gig M.2 SSD, Gigabyte B450MK para sa ating motherboard, at syempre sa ating GPU, RX 580 ng XFX. Try build na natin to. Papalag tong unit na to sa gaming and streaming, kaya kung kulang ka pa sa budget at gusto mo na maglaro, message ka lang kay PagePC.